Hi guys, it's me, Cher. Welcome back to my channel. For today's video, hindi po ko ngayon mag-share ng mga beauty tips or mga mag-share ng mga pang makeup tutorial. Maiba naman tayo. Ito po ay para sa mga small YouTuber na gustong magsimula para sa kanilang channel. Ito po ay how I edit my video. So, kung gusto nyo pong malaman, just keep watching. Before we start, gusto ko pong mag-thank you sa aking mga new subscriber at sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan, please subscribe para lagi po tayong update sa ating new video at vlog. So guys, start na tayo. Kung di pa po kayo nakapag-download ng Inshot, mag-download muna po kayo or mag-install. Ito po ang gagamitin natin. Then, open, click video, click new, tapos, click nyo po yung video na gusto nyong i-edit. Bawa po ito. Yan. Then, halimbawa po gusto nyo pong lagyan ng mga effect ang inyong video. Andito po ang ating sticker. Yan. Pili po kayo ng gusto nyong i-apply. Tsaka, ito pong apps na to ay walang watermark, kaya mas okay po siyang gamitin. Lalo na sa mga nagsisimula po. Okay. Try natin maglagay ng sticker. Halimbawa, maglalagay po kayo ng subscribe logo. Yan. Tapos, okay. Click check. Tapos yan. Halimbawa, gusto nyo po hanggang katapusan ng video nyo, merong ganyan. Okay naman po. Diba? Tapos, halimbawa po, gusto nyo po siyang lagyan ng mga iba pong mga sticker, pwede naman po. Halimbawa, gusto nyo masaya, or gusto nyo ng malungkot, pwede rin. Yan, malungkot. Or mga kakaibang sticker, okay lang naman po. Tapos, click check lang. Yan. Kung halimbawa gusto nyo, hanggang dyan lang yung lalagyan nyo. Welcome back to my channel. Yan. Tapos po, after po ng sticker, kung gusto nyo po siyang lagyan ng mga bawa, ipo-promote nyo po yung YouTube channel nyo. Yung username nyo or email or URL. Yan. Pwede nyo po siyang lagyan. Tapos, pwede rin po natin siyang i-edit yung mga font niya. Ito po. Yan. Diba? Bongga. Ito po yung spacing niya, kung gaano nyo siya gusto kalaki, or yan. Basta yan po yung edit niya. Tapos ito naman po yung anong gusto nyo pong animation na gawin. Yan. Tapos ito naman po yung kung gusto nyo po mabagal or mabilis, dito nyo po siya aayusin. Yan. Diba? Hey guys, it's me, Cher. Welcome back to my channel.
Tapos po, click check. Then, kung halimbawa gusto nyo po may filter, ayan po yung filter natin. Yan. Sobrang dami niya po. Pero para sa akin, gusto ko normal lang. And kung gusto nyo po siyang i-trim, ayan po, oh. Bawa gusto nyo hanggang dito lang po. Or gusto nyo sa gitna. Ayan. Ayan lang po. Tapos kung gusto nyo pong split yung inyong video, pwede rin po. Meron din po tayong rotate, speed, kung gusto nyo pong pabilisin or pabagalin ang inyong video. Yan. Pero para sa akin, normal lang po. Then, meron din po tayong music. Halimbawa po, ito yung gusto nyo music. O, ito. Then, click nyo lang po yung pink, tapos mag-download po siya. Wait lang po natin, mabagal po yung net namin. Then, click use. Yan, okay na po. Then, kung halimbawa gusto natin hanggang dyan lang yung lalagyan natin ng music, okay lang naman po. Click natin yung split, then, yan, tapos delete. Yan, kung gusto naman po natin mag-record halimbawa. Alright, yan. Yan. Tapos, effect. Bawat gusto po natin lagyan ng tumatawa na mga kung ano-ano. Tapos, halimbawa, ayaw nyo po yung featured music effect, may music naman po dito. Kung halimbawa may music po kayo sa inyong mismong cellphone, pwede nyo po yun i-apply, then ayun po, pwede nyo na po siyang i-apply sa inyong gustong video. Halimbawa, eto. Yan. Tapos, click pa rin po natin yung music na nilagay natin. Then, split. Tapos, delete. Diba? Yan, okay na natin. Tapos, meron din pong canvas. Halimbawa, gusto nyo po pang YouTube, ganyan po. Yung nilalabas. Yung kanyang pwede po siyang lamakin, okay. Pang TikTok. Yan. Tapos, may crop din po tayo. Yan, halimbawa yan, gusto nyo lang mong i-center sa inyong face. Pwede naman po. Yan. Ito naman, halimbawa po, magdadagdag pa po kayo ng gusto nyong video or may ilalagay po kayong mga intro. Ito lang po yung i-click nyo, yung plus, then ito po. Halimbawa, ito po. Yan.
Tapos po, halimbawa po mahina po ang inyong pagsasalita sa inyong video, pwede po natin siyang lakasan gamit po ang volume po. Click po natin yung music, tapos click natin yung mismong video or tapos bawa gusto po natin mahina na music background, pwede din po, click po natin tong kunwari ito, then edit. Yan. Para halimbawa marinig po ang ating boses sa ating video, or kung halimbawa naman po hindi po kayo nagsasalita, ayan, para lang may music yung inyong ginagawang vlog. Tapos halimbawa po okay na po lahat, tapos na po tayo mag-edit, click po natin to para kung halimbawa ayaw nyo po ng watermark, pwede po natin ito i-click ng free remove. Wait lang po natin siya. Yan, di ba? Wala na po. Then, tsaka po natin siya isi-save. Tapos, click natin po tong quality na to para bongga. Yan po guys, tapos ko na pong i-share sa inyo ang aking how I edit my video. Sana po natulungan ko po kayo, at kung may gusto pa po kayong ipagawa or itanong sa akin kung anong mga tutorial po ang gusto nyo pong ipagawa, comment nyo lang po sa baba or i-chat nyo po ako sa Facebook. So, ayun po, sana po nag-enjoy po kayo at natulungan po kayo. Sana po sa next vlog ko or video, supportahan nyo pa rin po ako. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye! Don't forget to subscribe. Bye!